Pagali na mo! Para na mayor! Kaya na! Huwag na! Naman ka? Karabing lumiyan ang bulgado. Nag-fisting. Buwanan mo sa baboy. Ito naman ikasaw. Tawang ka? Tawang baboy ka, Rupin. Huwag ka na mo! Nalalagay, oo. Ako na pa rin si Tereboard na sila. Da. Mga may karanog kami ito. Oy! Tayo nag-boots oh! Lixian! Saan ba yung punta mo? Ba't ka nag-boots? Ay! Para ka namang manjurit! Lixian! Dito lang tayo sa bundok na ganyan ka pa, nag-boots-boots ka pa. Uy! Wala! Dahil nilugi! Lamera pa rin para sa kaskindi. Nga sa una mong kanon. Mukaming nga sa una mong para sa kaskindi. Lami na. Wala ka tang kabaw, Long? Wala kitang anak! Anak ko na kitang anak! Tako na, Flor. Wala ka sa mga ha? Hakabaw na ito na tiguang naman! Natiguang na! Natiguang! Tora, tora! Mga kaibay ito, manabog pagdagang suba! Nilalim! Ha? Hamaranig kami to Queen. Manguhaw kami to, taas magagyan. Mula pa pag asa ba na tamang sumakwin? Haman! Hoy! Naku ni awang! Nasa! Nagkabayan ako! Kami ko yanod! Han! Hala oh! Woo! Gray. Hindi mo nagitaan, Gwen? Wala, lukso! Ano yun ako? Uwang ba? Uwang. Shrimp ba? Shrimp. Ay, kabado. Hala, kumbati! Ay, mga katawan! Ah, huy! Asa ba na tatanay mo nagbas? Darag batang ang susot og boots. Kaya bang nai, muon dari, nai muon mo sa pa. Oh. Oh, be, silent boots mo be. Oh, wala kasing muon dito eh. Sa pa lang meron. Sa kakakahuyan. Tama lang kabi. Ano ka ng kalubian? Dito pa ng kalubian. Ha? Grabe ka ng kalubian oh? Wala sinaw ay! Para Queen! Meron ka sinaw! Sinaw ka nung kanina! Tata! Alam, magbuwan na yung cellphone din! Awa na Kin! Awa, ay sa alam mo dali! Oh, yawa dia! Eh! Di lagi! Woo! Ang hinuga! Nagbuak! Hindi, sa ano yan? Kubong. Arang hinuga na buak! Uy, dami uod! Kita gimana kami itu dah. Kau aku. Itu ba? Ha, may lamawon dali. Agad may lain kay Mito amang nakita. Brown na kulor. Agad kuya umang kami tuha.
Nalinis mag-isa. Kato! Kaya nagkasinadaghan! Kara! Tuh, lagu mo! Uy! Hala! Tara! Ay! Talaga! Sinaw! Lagi ya, tunggu dulu. Awit lamas ikas. Sakto na lang ka na! Nagharani! Ano ba? Hoy! Ikros yung kuwan! Isakob! Sabi nga eh. Uy! Nalata! Dali mo! Uy! Kaya na! Nagharana ka ito! Kari! Ano yung floor niyo? Kari! Ano yung tayo sa floor? Kari! Ano yung tayo sa kayo nalata? Wala! Apa mo dia kayak medem kata tak gila. Gawa tayo! Ini mah kawatanan ni ga. Ay, doon kaya natin. Ini dia. Asan? Ah, sa kanya dako. Ano yung sinaw? Susah ko yun. Pisting ka naman ng pagkaon. Okay lang kita ako. Malamaw dani. Oh, masus ako. Alam mga lata. Naging barukan lang. Ano tamag-tamaki? Ito bayaw. Ay, ang bayaw. Wow! Argo na kaso! Nasa naman sinaw na? Anong ningnaog ka naman? Sabi na yung munaog ka pa. Pagsigig po diha. Sakay ko dura. Hoy! Pagsigig po diha. Naog na tarasan. Paano ba nga? Ang karoon sa brown na. Ano ba? Mga pa! Kalala sa kupagyur. Kaya na. Sakpan das lagi na. Doon mo ko. Kulang para kayo. Tamakan na yun. O ko? Nawag na nga. Hala tayo ako to. Tamakan laging queen eh. Napatay! Diyan mo niya. Kusilap man ito mag... Wala nga damage man. Di apa yung sinaw? Agboto! Alam niya na takisa. Alam ka na parong. Bukod tarong. Bukan kasi nagaling sa kubakpit eh. Bukod ka. Agwan po, sige po nga on. Sige po pang kib-kib. Habo ya. Nasa yun, sige kib-kib. Natin! Parang baklog liki oh. Ay, harakin! Dale! Wala na! Ado ipuskat yung madagos. Pero yan. Kuhapin! Hay, niliki! Ano yung liki ah? Asa lagi tamaki na lagi kay mga tamakan. Si bagib-kib. Hala kib-kib. Bara mga tawag-tawag ang sibod. Nga. Mansa ka na tamban. Asa yan nga. Sinaw na mga dyan. Tumambi eh. Nata na! Paano nila tama? Nata yung barok eh. Paano pa rin babaan eh. Hindi pa. Turag buto ni Sikil. Ha? Tara. Dali. Ano kan takan? Deo ka daw ka daw dapat. Ay, di ako ra mo ka. Dapat. Ma, ayo na ayo. Tumbili. Dapat pa nilo! Dawat. Kaya kahinog na. Adyo ko play na. Allah. Yo, wako pinsahe. Na ako na brown. Nasa ba na? Taglas kay di boy. Abala po si Papa. Nadaot na ko ante. Baho. Ako na brown. Uy! Mama pa ka ron! Grabe. Muna na rin duha. Nagkamo na medalya kay Igala.
Dati nagating kami ito. Disgrasya na. Nagkabunay na sila mo. Disgrasya. Aray ko ini mo pa. Balibag mo. Ilaw, kayo dubitay eh. Alisa nga ninyo. Sila mo yan. Kahit man. Pwede na na kailan mahon man. Makalami ka ako. Gayur. Itun. Sabi na kami siya. Ate na yun. Basta ko na tawag-tawagin. Hawakin. Awa na kinapa. Kailan tinda ko na. Gawiran. Kari. Darwa ka na. Uy, silaw man. Kari. Awa na kin. Kara na bukas yun. Kagubot na, kagubot. Wala, hubot na, wala. Uy, tapay ba ulit? Uy, nagtunta kay tayo. Mahawid mo kayo dito. Kabati. Uy, aklor. Talaga na. Napa din eh. Pasiguro na. Palisa, uy, nakuha na pa na rin. Uy, dapat eh. Kung ano? Daway yan lagi doon. Kami ito lagi tamakan. Kinit ng tamak. A few moments later. Nakawala na mas bayan lang kuinay. Yeah, daga mo kuha na sa kamay ko sa model. Dapat dun. Sino ka dugkunot na? Anong kaili yun? Nanganga naman ka. Kani? Kana kay tamis na. May uwag, yung barok. Pino ka namin nagtingog. Mahal ko rin ito lagi. Mora, kumati ko sa bay. Makalami man kung natingin. Anza. Basta mag-brown-brown. Parang barok kunot. Amis, majaring brown. Sabi na nang giipukan. Napay pakapon by tamis. Barok kunot. Way uyab diha. Karing nag-vlog, way uyab. Uyab ba lang tao rin ninyo kay Luoy. Lang, hapit na mo. Lagpas na sa kalendar. Hapit na dyan, no? Lagpas na Naman ay, okay ra na. Bala ko yan, basta kay. Ano pa dun? Bala na uyab. Mili mo po di. Nedir. Ano si Jang? Ano Kimili! si Jas? Dake. Ano mo si Jas? Dake. Dake mo smile ba? Aga, magalang nga sa unang nga mura binog isnat sir. Sa Emily. Garang inad. Binog is not seen. Hindi pa man gadi ka mo kontentong idiboy. Ngagi, pamudla na kag kay Mito. Buruk ng sanga. Grabe nakakuha mo na rin kami ito. Aga magi. Labay pa migsu. Labay pagsuba. Labay pagkalubihan. Labay pagkadaruhan. Grabe luto ka ito. Labay pagbasakan. Bitaw, basakan. Kuyawan nga mga kami tuhan eh. Dagang lamaw sa kaplanggada, lamaw. Parang may mayon ulit na mo. Lagi na malagiliso ay. Alam na bang puti magkwagleso. Parang may mayon. Kaya na, hupa na. Kaya, karabing lumiyan na bulgado. Nag-testing. Muhanan mo is baboy. Ito naman ikaw. Tawang ka. Tawanan ba ko yung Queen? Queen! Tawanan ko yung baboy, Queen! Baboy! Magko ang ingane? Ingane magko ang ingane? Hindi. Sarap to. Ingane magko ang ingane? Guys! Guys, ingana day magkuagingani. Nami alagig na. Wala mo ko nagpasawan! Dahil mo ka na mo! Napapula ka sa ako na mo! Sino ka na? Abuhan. Mura pa ka na. Dali ay. Naturos ko eh! Magawa! Barok na big at tagang ilong. Araisa! Sige mo gisip ko na! Agalong! Di na ba perfect long? Kaya diyan naman. Sa kaya mo karas idibo dyan sikmahan. Ha? So, nahabat ko na may itunsi sa kanito! Kay. Ah, magkikaw Uy, tagog! sara ring na mo ina sa wikan. Ikaw ang tagog! Baka sa minig tago. Ano mo ko na kalibang? Nagakupod sa ulo. Nalamdam ko ay isa. Para loo dyan. Hindi magyapil lagpin na. Isa ka asa mo ilat. Kami na. Bukit. Bisong-bisong mo ni. Ay, bisong Ay, basta nagkaan ka sa Philippines. Sakang Nagapod. Kurang
Roy, globe ka na Roy. Isa ka. Bayabas to, buwag! Kain ito. Sumani. Grabe lagi. Gipainom lagi sunog. May batasan. Pag inabas sa kapit, sir, sunod na. Batasan. Udlos ang sa kakuan ng barak. Barak ang bagtak. Kaya good loss. Sa pamili ni ha. Sige, Dad. Dad. Mm.